이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 이사야 26장 1절로 13절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Isaias, chapter 26, verse 1 to 13. 우리 한 절씩 교독하십시다. Salita po nating basahin. 그날의 유다 땅에서 이 노래를 부르리라. 우리에게 견고한 성읍이 있으며 여호와께서 구원을 성벽과 외벽으로 삼으시리로다. Buksan ang pintuan at hayaang pumasok ang matuwid na bansa na laging tapat. 주께서 심지가 견고한 자를 평강하고 평강하도록 지키시리니 이는 그가 주를 신뢰함이니이다. Magtiwala kayo kay Yahweh magpakailanman, sapagat ang Diyos na si Yahweh ang walang hanggang kublihan. 높은 데에 거주하는 자를 낮추시며 솟은 성을 헐어 땅에 엎으시되 진토에 미치게 하셨도다. Ito'y tinapaktapakan ng mga taong hinamak at ginagawang tuntungan ng mahihirap. 의인의 길은 정직하며 정직하신 주께서 의인의 첩경을 평탄하게 하시도다. Sinusunod namin ang mga kautusan mo, ikaw lamang ang aming inaasahan. 밤에 내 영혼의 주를 사모하여 싸우니 내 중심이 주를 간절히 구하오리니 이는 주께서 땅에서 심판하시는 때 세계의 거민이 의를 배움이니이다. Kahit mahabag ka sa taong masama, hindi rin siya matututong mamuhay ng tapat. Kahit nakasama siya ng bayang matuwid, kadakilaan ni Yahweh ay hindi pa rin mapapansin. 여호와여 주의 손이 높이 들릴지라도 그들이 보지 아니하오나 백성을 위하시는 주의 열성을 보면 부끄러워할 것이라 불이 주의 대적들을 사르리이다. Ikaw ang nagbibigay sa amin ng kapayapaan at anumang nagawa namin dahil sa iyong kalooban. 여호와 우리 하나님이시여 주 외에 다른 주들이 우리를 관할하여 싸우나 우리는 주만 의지하고 주의 이름을 부르리이다. 아멘. Amen. 세상 끝날까지 약속된 성탄의 축복이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po tatanggapin natin ang mensahe na may pamagat, ang pagpapala ng Kapaskuhan ay pinangako hanggang sa katapusan ng mundo. 여러분 계속 들어서 아시겠지만 1부나 2부나 전도학교 메시지가 같은 흐름으로 우리에게 주어지고 있습니다. At tunay na alamin po natin na yung first service message, second service message, at evangelism school messages po natin ay konektado sa isa't isa. 왜냐하면 모든 성경은 그리스도에 관해서 기록되어 있기 때문입니다. Dahil ang bawat bahagi ng Biblia, ito po'y nasusulat patungkol sa Panginoong Hesukristo. 그래서 아담도 하나님의 그리스도 언약을 붙드는 순간 아담에게 성탄의 축복이 임한 거예요. Maging si Adan, nang sandaling pinanghawakan niya ang pangako ni Kristo, ay tinanggap niya rin ang pagpapala ng Kapaskuhan. 그러면 그리스도 구주로 모시고 성탄의 축복을 누리고 그리스도께 집중하다 보면 그리스도의 초림과 재림과 새하늘 새 땅이 보이게 되는 거예요. At ang pinanghawakan niya ang tipan ni Kristo at tumuon sa Panginoong Jesus, makikita natin na dumating yung araw ng unang pagdating ng Panginoon at ikalawang pagdating sa Kanya. 내 관점에만 보면 나만 보이고 돈만 보이고 주변에 이상한 사람만 보이는 거예요. Sa mga tao na nakatuon lang sa sarili nila, wala silang iba nakakita. 그러나 이제 그리스도 예수님을 나의 구주로 모시고 주님의 관점으로 보면 하나님의 관점으로 모든 것이 쫙 열리게 돼 있어요. Ngunit kung tinanggap mo na ang Panginoon Kristo at taglay mo na ang paningin niya, makikita mo ang lahat ng bagay. 그러면 어떤 문제, 어떤 고난, 어떤 문제를 알지라도 일단 그리스도 진리를 우리가 붙들고 모셨기 때문에 진리를 알지니 진리가 너희를 자유케 하리라 하셨어요. Kaya nga anumang kahirapan o problema ang dumating sa atin, dahil nasa atin na si Jesus na siyang katotohanan, sabi ng Biblia, malalaman yung katotohanan at ang katotohanan na magpapalaya sa inyo. 여러분에게는 365일 매일 크리스마스의 축복을 누릴 수 있게 되기를 축복합니다. Nagpapala ko kayo na tuning nga 365 days, buong taon ma-enjoy natin ang pagpapala ng Pasko. 오늘 본문 1절에 보면요. 그 날에라는 말씀으로 시작합니다. Ito po sa talatang 1 ng ating binasa, ito'y sinimulan sa mga salitang sa araw na iyo'y. 여기서 그 날은 하나님의 날, 쉽게 말하면 하나님의 시간표가 우리에게 임하는 카이로스, 구원의 날, 그리스도의 초림과 재림의 날, 마지막 심판의 날을 의미합니다.
At ang kahulugan ng araw na iyon ay ang araw ng kaligtasan, araw ng unang pagdating ng Panginoong Hesus at pangalawang pagdating niya. 그날에 의로운 자들, 즉 예수 그리스도를 구주로 모신 자들, 하나님의 자녀된 자들은 노래할 것이라고 말씀하셨어요. At sinabi rin na sa araw na iyon, ang mga tumanggap sa Panginoon Kristo, ang mga naging anak ng Diyos, mga matuwid, ang bayan ng Diyos ay magsisiawi. 이 노래는 우리를 구원하신 하나님을 찬양하는 노래입니다. At ito ay pagpupuring awit sa Diyos na nagligtas sa atin. 오늘 본문 12절 말씀을 우리 한번 합독해 보십시다. Minsan pabasahin po natin sabay-sabay ang talatang 12. 시작. Ikaw 주여 ang nagbibigay 주께서 sa amin 또한 ng kapayapaan 우리의 at 모든 ang 일을 magagawa 우리 namin 안에서 sa iyong kalooban. 이루셨사오니 주께서 우리를 위하여 화평을 정하시리다 말씀하셨습니다. 다 주께서 우리의 모든 일을 우리 안에서 이루셨다고 말씀하고 있어요. At sinabi dito na sa lahat nga ng bagay, ang Panginoon ay gumagawa ayon sa kanyang kalooban sa atin. 내가 아담과 함께 하나님께 반역하여 하나님 떠나 내가 나의 주인 되어 지옥 형벌을 선고받았어요. At kabilang nga kailan tayo ay sinintensyahan sa kaparusahan ng impyerno. 근데 주께서 그리스도를 약속하시고 그 그리스도를 구주로 모시게 하시고 이제 우리 안에 모든 문제를 해결하셨어요. Tinanggap na natin ang Panginoon Kristo na ipinangako sa atin at lahat ng problema natin ay nalutas na. 그러면서 주께서 우리를 위하여 이제는 지옥이 아니고 전쟁이 아니고 화평을 정하실 것이라고 말씀하셨어요. Kaya para sa atin, hindi labanan, hindi impyerno, kundi kapayapaan ang ibinigay ng Diyos. 그게 새하늘과 새 땅, 천국 본향입니다. Ito yung bagong langit, bagong lupa o ang langit na ating bayan. 이처럼 주님은 우리의 모든 일을 우리 안에서 이루시는 분이에요. At lahat nga ng bagay ginagawa ng Diyos sa atin. 그러면서 결국 우리에게 영원한 화평을 주시는 분이십니다. Ang Diyos ang nagbibigay sa atin ng walang hanggan at ganap na kapayapaan. 그렇기 때문에 우리는 오직 그리스도 붙들기만 하면 돼요. Kaya nga para sa atin, tanging si Kristo lang ang panghawakan natin. 이를 심지가 견고한 자라고 할 수 있어요. At ito yung matatawag natin na tao nga na may katubiran. 심지가 견고하다 그 말은 우리 마음 생각을 담는 그릇이 견고하다 그 말이에요. At tao na ang kanyang pag-iisip ay nakatuon lang, nananatili sa Panginoon. 그럼 우리 마음 생각에 견고한 상황이 이르려면 예수 그리스도가 주인이 되면 되는 거예요. Para ito'y maganap sa atin, dapat si Yesu Kristo ang ating Panginoon. 그러면 첫 번째로 하나님께서는 심지가 견고한 자를 지켜주십니다. Kaya una sa lahat, iniingatan ng Diyos ang mga tao na ang pag-iisip ay nakatuon sa Kanya. 3절 보세요. 주께서 심지가 견고한 자를 평강하고 평강하도록 지키시리니 이는 그가 주를 신뢰함이니이다. Sa talatang 3, sinabi yung iniingatan siya sa ganap na kapayapaan na ang pag-iisip ay nananatili sa iyo sapagkat siya'y nagtitiwala sa iyo. 자, 잘 들어보세요. 옛날에는 전쟁이 일어나면요. 가족도 잃고 내 목숨도 잃을 수 있고 재산도 뭐 다 잃어버려요. Noon kapag nasa labanan ka at natalo ka, lahat ng pag-aari mo, pamilya mo, lahat mawawala sa iyo. 그 제일 두려워하는 게 전쟁입니다. Pinakakinatatakutan ng tao ay yung gera o labanan. 그래서 곳곳에 높은 성을 쌓아서 이제 그 성 안에 거하며 성 밖에 나가서 농사하고 또 들어오고 이게 그들의 삶이었어요. Yung buhay ng mga tao noon, gumagawa sila ng matataas na pader o ito yung kanilang pinakahuta at sa labas naman nagtatanim sila, pabalik-balik. 근데 그 당시에 가장 강한 나라, 아주 포악한 나라, 이 전쟁 벌려서 지면 그냥 천지사방으로 노예로 팔아버리는 나라, 그 나라가 아수르였습니다. Yung makita natin na pinakakinatatakutan na bansa na umalipin halos sa lahat ng bahagi ng mga karating na bansa nito ay ang Assyria. 그 당시 이제 이사야가 이 메시지를 하던 때는요, 아수르가 강대한 제국을 이루고 주변을 이어받은 그런 시대였어요. Kaya ng panahon din na isinulat ni Isaias ang mga hula na ito yung panahon ko sa ng Assyria, ito yung may malaking imperyo at talagang kinatatakutan ng mga karating na bansa. 이때 이제 유다가 남았는데요. 북이스라엘은 이미 망해버렸고 유다가 남았는데 저 구스랄지 에디오피아 또 애굽이랄지 요 이제 두로와 시돈 뭐 이런 주변 나라들에서요 함께 동맹을 해서 우리가 함께 힘을 합해 살아남자고 지금 제의를 받았어요.
Makita natin na Huda na lang natitira noon at ito nga ay humiling na makipag-alyansa sa mga karating na bansa katulad ng Ehipto o ng Cush. 근데 이때 하나님께서는요, 이사야 선지자를 통해서 그 어떤 동맹에도 가입하지 말라고 말씀하세요. Ngunit sa pamamagitan ni Propeta Isaias ay sinabi sa kanila ng Diyos na huwag silang makipag-alyansa sa mga ito. 너희 하나님 여호와만 의지하고 굳게 그 자리를 지키라는 거예요. Sa Diyos lamang sila magtiwala at manatili lang silang matibay sa kinilalagyan nila. 그게 쉽지 않은 거예요. Hindi ito madali. 왜냐? 그리스도 언약 붙들고 하나님 한 분만 의지하면 되겠는데 이게 하나님이 눈에 안 보이잖아요. Sapat na sana na nanampalataya sila at nagtitiwala lamang sa Diyos, ngunit hindi nakikita ng pisikal na mata nila ang Diyos. 저 애굽은 눈에 보이고 아수르도 눈에 보이고 이제 이게 어렵고 힘든 이런 내용들은 눈에 보이는데 하나님은 눈에 안 보이는 거예요. Pero yung nakikita ng pisikal na mata nila, ang Ehipto, ang Assyria, yung matinding kahirapan nila, hindi nila nakikita ang Diyos. 그래서 하나님이 심지가 견고한 자를 지켜주신다고 말씀하시며 다른 데 의지하지 말고 동맹 맺지 말고 오직 그리스도만 붙들라는 말. Kaya sinasabi ng Panginoon na iingatan niya sa ganap na kapayapaan ang mga pag-iisip na nananatili sa Kanya. Ibig sabihin, magtiwala lang tayo sa Panginoon at hindi sa ibang bagay. 오늘날도 마찬가지예요. Katulad ngayon, 우리 주변에 뭐 믿을 사람들 많겠죠. 돈도 믿어야 되고 자리도 믿어야 되고 뭐 이제 여러 가지 믿고 의지하는 게 많아요. marahil sa paligid natin, maraming tao, o pera, o posisyon na maaaring pagtiwalaan natin. 그런데 마음 뺏기지 말고 오직 그리스도만 붙들라는 거예요. Huwag nawang mahulog doon ang ating puso sa alip si Jesucristo lang ang panghawakan natin. 근데 필리핀에서 여러분 주변에 한번 생각해 보세요. 오직 그리스도가 중요합니까? 오직 베라가 중요합니까? Pero sa Pilipinas, tignan natin, ano ba higit na mas mahalaga sa mga tao? Tanging sa Jesucristo o tanging pera? 그리스도는 안 보이지만 베라는 보이잖아. Mainam sa Jesucristo, ngunit ang nakikita nila ay ang pera. 그래서 말세에 내가 믿는 자를 보겠느냐라고 주님이 한탄하신 거예요. Kaya nga, andun yung babala ng Panginoon, sabi niya sa mga huling panahon, makakita ba ako ng mga nananampalataya sa akin? 여러분 눈에 보이는 모든 것은 하나님이 있게 하신 것입니다. Ang mga bagay na nakikita ng pisikal na mata natin, ito'y pinahintulot ng Diyos. 그래서 믿음은 바라는 것들의 실상이요 보지 못하는 것들의 증거라고 말씀하신 거예요. Kaya pa man, ang pananampalataya, ito ay pag-asa sa mga bagay na hindi natin nakikita. 그래서 오직 그리스도 붙들고 하나님 한 분만 의지하는 자를 심지가 견고한 자라고 말씀하신 거예요. O katibayan ng mga bagay na ating inaasahan, ngunit sa Panginoon, sa Kanya tayo dapat na magkaroon ng buong tiwala. 이 심지가 견고한 그들을 평강에 또 평강으로 지키고 돌보시겠다 그 말입니다. Ibig sabihin, ang pag-iingat ng Panginoon, ang kanyang ganap na kapayapaan ay nasa kanila na ang kanilang pag-isip ay nananatili sa Panginoon na matibay. 하나님이 당신의 이름을 걸고 맹세하시며 우리를 지키시고 보호하시겠다고 약속하신 거예요. Ito ay pangako na binitawan ng Panginoon o isinumpa niya na tayo nga ay iingatan niya. 4절도 보세요. 너희는 여호와를 영원히 신뢰하라. 주 여호와는 영원한 반석이심이로다. Sa talatang 4, magtiwala kayo sa Panginoon magpakailanman sapagkat ang Panginoong Diyos ay isang batong walang hanggan. 근데 우리에게 이 하나님을 믿고 싶은데 하나님은 안 보이고 돈은 보이고 저 권세는 보이고 아수르도 보이고 다 보여요. Nais natin manampalataya sa Panginoon Kristo, ngunit ang nakikita natin ay ang pera, ang kapangyarihan o ang Assyria. 근데 하나님은 눈에 보이는 그것들을 의지하지 말고 하나님만 의지하라고 지금 말씀하세요. Yung sasabi ng Panginoon ngayon na huwag sa mga nakikita o pisikal na bagay kayo magtiwala, kundi sa Diyos lamang. 나중심으로 보면 어려운 일이에요. Napakahirap na kalagayan kung tayo nakatuon sa sarili 그러나 여러분 natin. 명심하세요. 성령으로 아니하고서는 예수를 주라 시인할 수 없느니라. At tandaan natin, kung hindi sa banal na Espiritu, wala makapagsasabi na si Jesus ay Panginoon. 우리가 복음 듣고 예수 그리스도를 구주로 영접한 것은 성령께서 역사하셨기 때문이에요. Kung narinig din natin ang Panginoon at tinanggap natin siya na nampalataya tayo, ito ay sa pagkilos ng banal na Espiritu. 그래서 예수 그리스도를 구주로 영접하는 순간 보혜사 성령이 우리 안에 내주 인도 역사하시는 겁니다.
Kaya nang sandali tinanggap natin na Panginoon Kristo, ang mga aliw na banal na Espiritu ang nanahan sa atin at gumagabay sa atin. 그럼 우리가 말씀 붙들고 주님께 집중하면 성령께서 충만하게 역사하세요. At pag pinanghawakan natin ang salita ng Diyos at tumuon tayo sa Kanya, ang banal na Espiritu ng Diyos ang pupuspos sa atin. 그게 심지가 견고한 자가 되는 거예요. Ito yung tao na may matibay na pag-iisip na nananatili sa Diyos. 내가 마음을 이제 지어먹고 심지가 견고한 자가 돼야지. 그런다고 해서 되는 게 아니에요. At hindi dahil sa sarili nating lakas o paraan na yung itatakda natin na maging matibay ang pag-iisip natin. 성령께서 나와 함께 계세요. Kasama natin ang banal na Espiritu. 나는 주님께 집중하며 주님이 내게 주신 말씀 붙들면 성령이 역사하세요. Kung nakatuon ako sa Panginoon at pinangahawakan ko ang salitang binibigay niya sa akin, kumikilos ang banal na Espiritu. 그러면 우리는 어떤 상황에서도 주님께 찬양하며 감사할 수 있어요. At sa anumang kalalagayan, magagawa nating magpuri at magpasalamat sa Diyos. 왜냐? 견고한 성읍, 쉽게 말하면 예수께서 여호와께서 구원을 성벽과 외벽으로 삼으시리로다 그랬지요. Dahil ang Panginoon nga, siya ang ating kaligtasan at siya ang ating matibay na muog. 여러분, 하나님이 바깥 성벽과 내벽과 이 나의 산성으로 나를 둘러싸시는데 하나님이 나의 방패신데 누가 나를 건들 수가 있겠습니까? Kung ang Panginoon nga ang matibay nating lungsod, siya ang ating tanggulan o pader, kaligtasan natin, sinong pinsala sa atin? 그래서 요셉은 노예로 팔려가면서도 심지가 견고한 자로 노예 생활을 했어요. Kaya si Joseph, kahit na pinagbili siya na maging alipin, makikita natin na ang kanyang pag-iisip ay nanatili sa Panginoon. 여러분 심지가 견고하다는 말 이해가 되시지요? Naunawaan na ba natin yung pagkakaroon ng pag-iisip na nananatili sa Panginoon? 내 마음 생각 중심에 오직 예수 그리스도만 붙들고 주인으로 모시고 주님이 내게 주신 말씀 붙들면 심지가 견고한 자가 되는 거예요. Sa sentro ng puso't isipan mo, ang naroon ay ang Panginoon sa Kristo. Ito yung tao na may matibay na pag-iisip. 그러면 두 번째로요. 하나님은 심지가 견고한 사람을 기뻐하십니다. At ikalawa, nalulugod ang Diyos sa mga tao na ang kanilang pag-iisip ay matibay na nananatili sa Panginoon. 그래서 3절 말씀을 한 거예요. 심지가 견고한 자를 평강하고 평강하도록 영원토록 새하늘과 새 땅 영원한 번영까지 지키시리니 이는 우리가 주님을 신뢰함이니이다 그랬어요. Kaya sinasabi nga sa talatang 3 na iniingatan siya sa ganap na kapayapaan ng pag-iisip ay nananatili sa iyo sapagkat siya ay nagtitiwala sa iyo hanggang sa huli. 여기서 심지라는 말은 예체르라고 원어에는 표기가 되는데 생각을 담고 있는 마음 생각을 담고 있는 그 그릇 눈에 보이지 않는 그릇이지만 그 그릇을 뜻해요. 심지. At yung salitang pag-iisip na binanggit dito o yezer, ito ay sisidlan na naglalaman ng mga kaisipan. 그럼 내 속사람이라고도 말할 수 있겠죠. Maring sabihin natin ito yung panloob nating pagkatao. 내 속사람 안에 지금 무엇을 담고 있는지가 중요하다 그 말이에요. Yung mahalaga, ano ba yung inilalagay natin sa ating kalooban, panloob na pagkatao? 그래서 내 속사람 안에 내 심지에 내 마음의 중심에 주 예수 그리스도 딱 모시고 집중하고 있는 자에게는 하나님은 평강을 약속하셨어요. At ipinangako nga ng Diyos sa kanila na ang pag-iisip ay nananatili sa Panginoon na nagtitiwala sa Kanya ang ganap na kapayapaan. 그리스도를 구주로 모시고 따르는 성도는요. 그 삶에 어떤 어려움이 올지라도 그 심지가 주님께 뿌리를 두고 있기 때문에 흔들릴 이유가 없어요. At sa mga mananampalataya na naligtas na, anumang problema ang dumating o kahirapan, hindi sila matitinag ng mga ito dahil matibay sila na nakaugat sa Panginoon. 이를 오직 예수 그리스도만 믿는다는 거예요. Ito yung pagsampalataya tanging sa Panginoong Jesus. 근데 라오디게아 교회는 예수 그리스도도 믿지만 돈도 믿고 Pero yung Laodicea 믿을 게 Church, 많아요. bagaman nanampalataya sila sa Panginoon, nanampalataya din sila sa pera at marami silang pinanghawakang mga bagay-bagay. 욥이 그래서 고난을 받고 하나님이 그 고난을 통해서 욥을 심지가 굳은 사람으로 세우신 거예요.
Kita natin na si Job, bagamat marami siyang paghihirap na naranasan, siya ay nagtagumpay hanggang sa huli. 그래서 욥기의 요절은 욥기 42장 6절입니다. Kaya yung pinaka-key verse ng Book of Job ay sa 42 verse 6. 하나님에 관해서 욥이 알고 뭐 피제사도 잘 드리고 뭐 했는데 종교 상태에 머물러 있었어요. Alam ng Panginoon, si Job ay masigasig, nag-aalis, naghahandog siya sa Panginoon, ngunit hindi siya nakatuon sa Diyos, siya sa kanyang sarili. 욥기 42장 6절에 보니까요. 이제 하나님이 내가 이 지구를 맹글 때 너 어디 있었냐? 하나님이 창조주 하나님이심을 욥에게 드러내 보이셨어요. Makikita natin sa Job chapter 42 na sinabi nga ng Panginoon, nasaan siya nang likhain ng Diyos ang mundo. 그러시면서 그 하나님이 내게 그리스도를 약속하셨다는 사실을 가장 중시 여겨야 되는데 그걸 중시 여기지 못한 거예요. At dapat na tumuon siya, magbigay din siya dun sa katotohanan na Panginoon Kristo ang ipinangako na tagapagligtas. 그래서 42장 6절에 하나님의 은혜로 하나님의 어미하심과 그리스도의 이 약속 다시 붙들고요. I despise myself 했어요. 내가 주인 노릇하던 나를 미워하고 아주 증오하나이다. Kaya sa kahuli-hulihan na naging kapahiyagan ni Job sa verse 6, 42 verse 6, kaya ako'y namumuhi sa sarili ko at nagsisisi ako sa paging Panginoon aking sarili. 거기에 회개하는 거예요. Repent. 그리고 예수 그리스도를 오직 나의 주인으로 모시는 거예요. Ito yung pagsisisi at pagtanggap tanging sa Panginoon Kristo bilang kanyang Panginoon. 그러면 이 어떤 상황에서도 이제 하나님이요 욥을 중심으로 일을 하세요. At sa anumang kalalagayan niya, ang Panginoon ay kumilos kay Job. 이렇게 정신없이 욥에게 와서 뭐 아는 척 얘기했던 여러 교역자들도요. 욥이 메시지 주고 축복 기도해야 회복될 수 있게 하셨어요. At marami mang mga tagapagturo lumapit sa kanya, at sinabi ano yung sitwasyon niya at pinanalangin siya. 이처럼 하나님께서는 무엇보다 심지가 견고한 사람, 오직 예수 그리스도 닮는 사람에게 평강의 평강을 더하여 지키신다고 말씀하셨어요. Yung sinabi ng Diyos, higit sa lahat ng ito, kanyang ang iniingatan ang mga may matibay na pag-iisip na nananatili sa kanya sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng kapayapaan at kapayapaan. 여러분 삶에서 평강 누리기를 원하지 않는 사람이 있겠습니까? At meron ba sa atin na ayaw maranasan ng kapayapaan? 우리의 심지를, 우리의 속사람을, 마음 중심을 주 예수 그리스도께 집중하여 하나 되어 fix your eyes, 이 눈과 마음을 주님께 고정시키는 게 이게 중요한 겁니다. Kaya't napakahalaga na sa ating panloob na pagkatao sa sentro ng puso natin at isipan ay itoon i-fix natin sa Panginoon. 그래서 세 번째로 결론 내야 될 게요. 믿는 우리는 우리 마음 생각을 오직 주 예수께 고정시켜야 돼요. Kaya sa ating pangatlo, ito dapat yung conclusion natin na i-fix natin, itutuon natin ang puso at isipan natin sa Panginoon lang. 왜냐하면 말세가 가까울수록 마귀와 악령들은 모든 세상 것들을 총동원해서 우리로 하여금 오직 그리스도 붙들지 못하도록 속이는 거예요. Dahil nalalapit na ang mga huling araw, ang diablo at sa mga espiritu, gagawin nilang lahat ng bagay para dayain tayo na hindi tayo manghawa kay Kristo. 그래서 오늘 본문 4절이요. 너희는 여호와를 영원히 신뢰하라. 주 여호와는 영원한 반석이시미로다. Kaya't sinasabi sa talatang 4 ng ating binasa na magpawalang hanggan, kayawi lamang tayo magtiwala. 그럼 주님은 여러분의 마음 생각 눈을요. 주님께 고정시킨 자를 완전한 평강으로 지켜주신다고 하셨어요. At makikita natin na ang Panginoon nga siya yung nag-iingat sa ating puso at isipan kung tayo nakatuon sa Kanya. 그걸 오직 예수 그리스도라고 그래요. Ito yung tinatawag nating only Jesus Christ. 그러면 우리가 항상 서 있는 자리가 그리스도 반석 위에 서 있는 거예요. Asan man tayo naroroon, tayo ay nakatungtong sa bato na si Kristo. 어떤 상황에서도 흔들리지 않는 굳건한 반석 위에 여러분을 세우시기를 바랍니다. Nawa tumayo tayo sa matibay at walang hanggang bato sa Panginoon Kristo upang hindi tayo matinag sa anumang 그 bagay. 반대가 모래 위에 세우는 집이 되는 거예요. Ngayon makita natin ang mga bahay na itinayo sa ibabaw ng buhanginan. 성경에 기록된 믿음의 사람들 보면요. 아브라함이나 요셉이나
다니엘이나 이런 보면 하나님을 향하여 심지가 견고한 자들이었어요. Makita natin yung mga tauhan na pananampalataya katulad ni Abraham, ni Joseph, ni Daniel, at iba pa na nakatala sa Biblia, sila yung may paninindigan sa Diyos, nakatuon na pag-iisip nila sa Diyos. 노예로 팔려가도 포로로 끌려가도 흔들리거나 그러지 않았어요. At hindi sila natangay ng anumang kalalagayan nila, pagkaalipin man o ng kahirapan. 근데 아브라함의 조카인 롯을 보세요. Ngunit tignan natin ang pamangkin ni Abraham na si Lot. 아브라함 따라서 이제 이 하나님의 말씀 붙들고 가나안까지 왔으면요. 아브라함만 집중해서 따르면 될 것 아니에요. Sumunod siya kay Abraham, umabot pa nga siya hanggang doon sa Kanaan, hindi pa dapat na magpatuloy hanggang sa huli, andun yung pagpapasak niya kay Abraham. 근데 여러분, 롯은 하나님 그리스도도 붙들었지만 세상의 부와 영광을 위해 자기 마음과 삶을 바꾸며 살았어요. Yung si Lot, bagamat pinanghawakan niya pa yung Kristo, patuloy na nabago yung buhay niya at tumuon siya sa kayamanan, sa karangyaan na nasa mundo. 그래서 그는 롯은 부끄럽게 구원받긴 했으나 그래 성경에 의인 롯이라고 그랬거든. 근데 그 자손들이요. 모압 자손들이요. 모압이요. Makita natin na si Lot, siya yung naging ninuno ng mga Moabita. 지금 이사야 26장에 이 하나님의 심판의 대표로 거명된 이 민족을 모압자이라고 그랬어요. 모압. At dito sa chapter 26 ng Isaiah, makita natin na ang Moab, sila yung pangunahin, nahatulan ng Diyos na bayan. 이 흔들리는 이 롯은요. 모압의 조상이었어요. At si Lot nga na madaling natangay ng takbo ng mundo, siya yung naging ninuno ng mga Moabita. 여기서 여러분 결론 내시기를 바랍니다. At magkaroon tayo ng conclusion ngayon. 세상의 어떤 유익이나 때라나 세상 가치를 따라 끊임없이 흔들리고 방향 없이 왔다리 갔다리 언제까지 할 겁니까? At napakaraming mga bagay, mga kapakinabangan sa mundo, halaga, ibang direksyon na nais na tumangay sa atin. 오직 예수 그리스도께 딱 관심을 고정시키고 그리스도의 사람으로 흰옷을 입고 그리스도의 일을 하는 귀한 축복을 누리시기를 바랍니다. Ito ay fix natin sa Panginoon ang ating buhay, isuot natin ng puting kasuotan at tayo ay magtagumpay. 그러면 이제 이런 사람은요, 결론으로 주님의 재림을 기다리며 사는 자가 되고 재림을 기다리며 사는 자의 삶은 어떤지 오늘 다시 한번 붙들어 보십시다. At ang mga tao na ito ay may konklusyon na kanilang buhay ay paghihintay para sa pagbabalik ng Panginoon. 지금 이사야는요, 주님 오시기 전 700여 년 전에 선지자로 사역했던 사람이에요. Kita natin na si Isaiah may 700 taon nakalipas na ginamit ng Panginoon bilang propeta. 그 훨씬 전에 다윗이나 저 노아나 에녹이나 저 아담이나 훨씬 전부터 그리스도 붙든 모든 사람은 그리스도의 초림과 재림, 마지막 심판과 새하늘 새 땅을 바라보고 살았어요. Kita natin na si Noah, si Enoch, si Adan, na sila ay namuhay na kanilang naasahan yung una at ikalawang pagdating ng Panginoon. 그래서 우리 8절 보세요. 그걸 알아들어야 8절이 이해가 돼요. At sa gayon maunawaan natin na talatang 8. 여호와여 주께서 심판하시는 길에서 이제 마지막 최후의 심판 말하는 거예요. 우리가 주를 기다려 싸우며 주의 이름을 위하여 또 주를 기억하려고 우리 영원히 사모하나이다 이렇게 고백을 했어요. At pinahayag dito sa daan ng iyong mga hatol. Ibig sabihin, yung huling paghukom o pag-aaral ng Panginoon sa mundo. O Panginoon, naghihintay kami sa iyo. Ang pangalan ng iyong alaala ay siyang nasa ng aming kaluluwa. 이 주님의 재림과 마지막 심판을 기다리며 찬양하는 내용이에요. Ito ay nilalaman nito ang pagpupuri ng paghihintay sa darating na paghukom ng Panginoon at sa pagbabalik niya. 그러니까 9절에 보면요. 밤에 내 영혼이 주를 사모하였은즉 그랬어요. Kaya sabi sa talatang 9, kinasasabikan ka sa gabi ng kaluluwa ko. 그 빛이 없는 밤, 어두운 밤, 고통스러운 때도 포로로 잡혀간 때도 노예로 팔려가는 때도 내 영혼이 주를 사모하여 싸운즉 내 중심이 주를 간절히 구하오리니. Pagkamat nasa madilim na gabi, andun yung pag-iisa at andun nga yung
kalungkutan, ngunit sinabi niya, kinasasabikan ka sa gabi ng kaluluwa ko, ang espiritu sa loob ko ay masikap na naghahanap sa iyo. 그럼 언제 어느 때나 우리의 관심이 주님께 고정되어 있으면요, 주께서 땅에 심판하시는 때 뭐 어마어마한 일이 벌어져요. 그때 세계의 거민이 의를 배움이니이다 그랬어요. Kaya makikita natin na napakahalaga nga na tayo ay nakatuon sa Panginoon. 이 환란, 고난, 막 섬들이 떠나가고 지진이 일고 막 이 어마어마한 일이 벌어질 때요. 그때 그리스도 오직으로 딱 붙들고 배우며 더 심지가 견고한 하나님의 자녀들이 되어갈 것이라 그 말이에요. At anumang mga pangyayari ang dumating, makita natin andun yung patuloy na pagtuon ng ating pag-iisip sa Panginoon. 그러니까 우리는 말세 될수록 어려움이 올수록 전도와 선교의 방향을 맞추고 구원키로 작정된 자들의 관심을 기울여야 돼요. Kaya't lalo mang humihirap ang sitwasyon at lalo mang dumarating ang mga problema, ngunit patuloy ang direksyon natin nakatuon sa pag-eebanghelyo at pagmimisyon upang hanapin yung mga taong inihanda sa kaligtasan. 근데 10절에 보면요. 그러나 악인은 은총을 입을지라도 의를 배우지 아니하며 예수 그리스도를 구주로 모시지 아니하며 정직한 자의 땅에서 불의를 행하고 여호와의 위엄을 돌아보지 아니하도다 그랬어요. Minsan sabi sa talatang Gs na ating binasa, kapag nagpapakita ng lihim sa masama, hindi siya matututo ng katuwiran. Sa lupain ng katuwiran ay nakikitungo siya na may kasamaan. 억지로 설득한다고 예수 믿고 구원받는 게 아니에요. At hindi lang tayo basta nanampalataya sa Panginoon. 제 악인은 아무리 은총을 입어도 의를 배우지 못한다 그 말이에요. Na kahit na bigyan ng kaunawaan ng isang masama, hindi niya ito matanggap. 의인과 악인은 창세 전에 그리스도 예수 안에서 애정된 사람이 의인이 되는 거고 애정이 안 된 사람은 이제 악인이 되어 지옥불에 가는 거예요. Nakita natin na mga nananampalataya sa Panginoon, sila ay itinuturing na matuwid at sila naman na hindi ay itinuturing na masama. 그러면 이 마지막 때 왜 그렇게 환난과 뭐 고통 어마어마한 일이 많이 벌어집니까? At bakit darating ang matitinding kahirapan sa mga huling araw? 여러분 추수 끝에요. 이제 알곡들 모아가지고 퀴즈를 하잖아요. 퀴즈를 하는 것은 알곡은 안으로 들어오고 쭉정이는 밖으로 날아가고 그렇게 하는 작업이 퀴즈이에요. Nakita natin sa pag-aani ng palay, iniaalis ang ipa at ganoon din naman iniiwan kung ano yung bigas. Sa gayon, ito yung makita natin na matitira. 그래서 알곡은 모아서 천국 곳간에 드리고 At ang mga naipon nga na binhi, ito yung itatabi doon sa imbakan. 쭉정이는 밖으로 날려서 지옥 불쏘시개 삶고 At yung mga ipa naman, ilalabas ito at susunugin. 그러면서 그 어떤 환난을 만나도요. 심지가 견고한 택한 하나님의 사람, 그리스도의 사람은요. 하나님께 인정받는 길로 점점 성장해 가는 거예요. Kahit na makaharap natin yung mga kahirapan, tayo ay kilalanin bilang tauhan ni Kristo na mayroong matibay na paninindigan. 그래서 성탄의 축복을 입은 우리는 이제 이 마지막 재림 때도 심판 때도 영원한 천국 본향에 이르기까지 반석이신 주님이 항상 함께 계십니다. At tunay nga sa Kapaskuhan na ito, sa ating walang hanggang tahanan, patuloy na maranasan natin, kasama natin ang Panginoon na siyang ating bato at tayo'y gagabayan niya sa kanyang kapayapaan. 오늘 이제 이사야 26장은요. 25장에 이어서 마지막 날 의로운 심판을 하시는 하나님을 찬양하는 내용과 구원받은 우리 백성 우리는 어떤 삶을 살아야 하는가를 지금 말씀하고 계세요. At ngayon sa ating teksto, kasunod ng chapter 25 ng Isaiah, sinasabi dito yung pagpupuri sa Diyos na siyang hahatol sa mga matuwid sa mga huling araw. At anong buhay dapat meron tayo? 이건 이제 개인 종말인 개인이 오늘 저녁에 하나님이 나를 불러가 계신다면 내 개인 종말이 오늘 저녁까지가 이제 되겠지요. Kung ngayong gabi tawagin ako ng Panginoon, magaganap ngayong gabi yung aking individual na hangganan. 그러면 이제 죽음을 맞으면서 마지막 고난이 와요. Ngunit pagkatapos ng kamatayang pisikal na ito, merong huling kamatayan na darating. 지구 종말 때도 마찬가지죠. Ganun din sa katapusan ng mundo. 그러면 16절 말씀을 보면요. 주여 그들이 고난 중에 주를 찾아 싸우며 주의 징계가 자기들 위에 임할 때
기도를 쏟아 부었나이다 그랬어요. Nakita natin sa talatang 16 na sinasabi dito na hinahanap nila ang Panginoon, ngunit sa kabalisahan nila dinalo sila ng Panginoon, sinambit ang dalangin na parurusahan sila. 내가 평상시에 가끔 그리스도 하고 살았더라도 내 죽음을 맞으면서요, 이 고난 속에서 오직 그리스도로 결론을 내는 이런 단계로 들어가는 거예요. At humarapan tayo sa kamatayan, andun na pangahawakan ng tao, tanging ang Panginoon. Darating yung ganong panahon. 근데 주의 징계가 임할 때나 잘못해서 벌을 받을 때도 기도를 쏟아 부었다고 말씀하세요. Lalo na kung andun yung pagdisiplina ng Panginoon na dumating, at bagamat andun yung parusahan sa mga kamalian ng tao, sinasabi na andun yung pananalangin nila. 그래서 죽음에 임박했을 때 주여 내 영혼을 주께 맡기나이다. 이게 기도를 쏟아 붓는 모습이에요. Kaya't yung tunay na panalangin na ating ang bibitawan, na ibuhos natin yung sarili natin sa Panginoon. 우리가 어떤 일을 당하든지 해야 할 것은 딱 한 가지입니다. At anumang maganap sa atin, isa lang ang dapat na gawin natin. 주님을 찾고 주님께 우리 마음 생각을 고정하는 거예요. Ito'y hanapin ang Panginoon at i-fix natin yung pag-iisip natin sa Kanya. 그때 주님은 우리를 완전한 평강으로 지켜주십니다. At kung ito yung gagawin natin, ang Panginoon ang mag-iingat sa atin sa Kanyang ganap na kapayapaan. 그러면서 19절 말씀을 잘 보세요. 주의 죽은 자들은 살겠고 그들이 나의 죽은 몸과 함께 일어나리이다. 이런 내용의 말이 있어요. Nakikita rin natin sa talatang 19 na sinabi doon, ang Panginoon ang siyang patuloy na kumikilos sa buhay man o sa patay. 주님 초림 전 700여 년 전에 기록된 예언의 말씀인데 주님 재림 오시는 때 모든 아담으로부터 시작해서 모든 믿는 자나 이제 안 믿는 자까지도 이 부활의 몸으로 덧입고 일어나는 것을 지금 말하고 있어요. Kasi sabi nga sa mga huling araw, sa pagdating muli ng Panginoon, ang mga nangatutulog, sila ay gisingin at bubuhayin muli. 그래서 끝날 지구 종말에는요, 다들 부활의 몸을 덧입고 주 앞에 나와서 새하늘 새 땅으로 입성할 것을 고백하며 찬양하고 있어요. Sa katapusan ng mundo, ang mga mananampalataya ay daramta ng maluwalhating katawan, at sa pagpasok nila doon sa bagong langit at bagong lupa, ay umaawit sila ng papuri. 여러분 세상 끝날까지 약속된 성탄의 축복을 누리시며 항상 크리스마스 되어 심지가 견고한 성도 되시기를 주의 이름으로 축복합니다.